Kasi kapag ni-start mo, wala nang chance. Ito na yon, tuloy-tuloy na. Ito na. Ready ka na? Kinakabahan ako. Ba't ako kinakabahan? Hi, this is Elle and welcome to another video. Ang video natin ngayon is yung 8 penthouse makeover mistakes na nagawa ko dito nung unang makeover natin. And sakto tong video na to dahil magsa-start na kami nung makeover phase 2. As in yung final na look. Final talaga, hindi ko sure kung final na yon. Pero magsa-start na tayo, babaguhin na natin to. Kaya nakita ko lahat ng mga gusto kong baguhin. Nakita ko lahat ng mga pagkakamali dito. Kaya yun i-share ko sa inyo para may matutunan kayo. Huwag nyo nang ulitin yung mga ginawa ko. And maliban doon, mas special tong video na to dahil sa suggestion ni Yusef na nagkukuha sa akin ngayon ng video. Suggestion niya, uncut video to. As in, no cut, dire-diretso. Good luck na lang sa akin dahil ang dami kong sinasabi. Sana hindi umabot ng 30 minutes tong video na to. Pero we'll see, we'll see. Dinagdagan pa namin ng challenge. Yung mga dogs, pakalat-kalat, makikita nyo mamaya. Pero ayun, asa na? Sisilipin mo ba? Pero ayun, mag-start. Ay, okay, hindi ko ikakat yun. Pero ayun, bago tayo mag-start, subscribe kayo. LUI Decor, IG, TikTok, tsaka Facebook. Nag-promote pa talaga. Pero ito na, start na tayo ng unang-unang mistake ko dito. Let's go. Number 1 mistake. Well, obviously, based sa nakikita nyo, mukha naman talaga siyang mali. Hindi siya mukhang tama. Pero itong corner na to, never namin naisip talaga anong gagawin dito. Hindi namin na-figure out paano namin siya i-organize, technically ano talagang gagawin. So, naging bodega, naging tambakan, naging obviously ito na yan. Itong treadmill na nandun dati, dito muna natin nilagay. So, lahat ng kalat nandito. So, ang gagawin namin sa next makeover, kailangan namin ma-figure out anong plano namin. Maging maganda lang tong corner na to dahil hindi siya katanggap-tanggap. Nakakainis. Tapos itong mga birds ni Yusef, hello, Diamond Dove. Ang dami yung birds. So, anyway, cute naman yung bahay niya, pero kasama sa i-figure out natin saan natin ipepwesto tong mga ibon na to, ha? And then, mistake number 2 is yung curtain rod situation namin dito. So, kung naalala nyo, nung nag-tour ako, sinabi ko na bumili lang ako ng curtain rod sa marketplace, naghanap lang ako ng kahit ano. Eh, nagkataon, yung pinakamahabang rod na nahanap ko, bitin dito sa space na to. So, nagdugtong kami ng tubo. Doon sa dulo, nakakalso siya, ganyan. Tapos every time na sinasara bukas namin yung curtain, as in nalalaglag siya, sobrang annoying. May time pa pagka gano'n namin, nalaglag ata yung buong rod, as in nakairita. Pero wala na nga pala yung curtain, pinalaban na namin. Tapos di na namin binalik para, dahil mag-makeover na rin naman tayo. Pero for the future, iisipan ko kung ano yung mas better, mas efficient na curtain system namin dito. Abangan nyo na lang kung ano yung gagawin ko dyan. Pero definitely, wala na to. Mawawala na yung rod na yan. And, dito tayo sa kabilang side ng room. Let's go. Yee! Ang cute. So, after nyo makita yung kaguluhan na yan, dito naman tayo sa mas magandang visuals, magandang part. Sobrang love ko pa rin itong itsura nitong space na to. Kahit na yung makeover ko na siya, natutuwa pa rin ako sa kanya every time na makita ko. Pero anyway, mistake number 3 is yung original layout nito. Kung naaalala nyo, dun sa first tour natin, itong penthouse, is yung living room nandun sa corner, tapos nandito yung dining space namin. So, okay naman siya, like love ko yung living room doon, pero for some reason, yung dining space, hindi nag-work dito. As in, pagpasok ng main door, nandun lahat ng tambak, lagi lang siyang makalat, tapos supposedly yun yung ano ko, yun yung study area or yung desk area, work area ko. Tapos hindi ako maging productive doon sa space na yun. For some reason, like, ewan ko, dahil nasa gitna, ayoko nung dinadaan-daanan ako sa likod kapag ka nagtatrabaho, as in, no. Pero obviously, nakita nyo, ginawa na namin ng paraan yung unang mistake na yon. Ay, pangatlong mistake pala. Ginawa na namin ng paraan, in-exchange na namin siya. Sobrang love ko nitong bagong layout na to, na parang bakit di ko siya ginawa sooner, as in sana sinave ko yung sarili ko ng ng unproductive days dahil mas productive talaga ako dito sa setup na to. And, mistake number, ano na ba number tayo? 4. Number 4, let's go. Tulungan mo ako, Bella, alika. Mistake number 4 is yung flooring. As in, okay, so, hindi ko naman mistake yung color nito. Gusto ko yung look niya, gusto ko yung feel nito. Kahit na medyo mahirap linisin, pero okay lang. Gusto ko yung freshness niya. Hi!
Hello? Yes, freshness. Kakulay pa nila, pero na sila sa sahig, hindi masyadong halata yung buhok nila, kaya kaya okay to. Pero, ang binili kasi naming flooring, vinyl siya na sticker. So, meron na dapat siyang dikit. Pero for some reason, karamihan ng vinyl sticker, hindi masyadong madikit as in lahat ng sahig namin. Ganyan lang. Para ano to? Paki-explain. Bakit? Para saan? So, nakakainis dahil may move ka na gamit ng mga mabibigat, matatanggal, magaganyan, as in annoying. So, para dito sa mistake na to, for the next makeover, ang gagawin ko, papadikit ko na siya ng adhesive talaga. Like, mas gagawin ko na siyang permanent. So, kayo, pag bibili kayo ng mga sticker na vinyl, lagyan nyo na ng adhesive to begin with. Huwag nyo nang i-attempt yung sticker na yan. Ewan ko kung lahat ganon, pero majority ng na-try ko, ganyan talaga. So, ayun, matuto kayo sa akin. And, nakapagod tong no-cut, ano na to? Edit na to. Mistake number 5 is yung ceiling color natin. Okay, so mag-explain muna ako. Dahil white lang tong ceiling color namin, which is walang problema sa white ceiling. Talagang originally, lagi akong gumagamit ng white, normal ang white na ceiling. Pero, dahil yung color ng wall namin is cream, tapos kapag ka ang cream na wall, pinartner mo sa white na ceiling, it's either yung ceiling magmumukhang primer lang, yung mukhang hindi natapos, or yung wall mo magmumukhang madumi lang. So, ewan ko, meron talaga siyang visual sa akin na gano'n. Mukhang unfinished yung ceiling, yun yung tingin ko sa kanya. Okay yung white kung yung ceiling mo, okay yung white ceiling kung yung wall mo mas may contrast, or mas cool tone, or ewan ko, basta huwag kayo mag-partner ng white ceiling sa cream na wall. Mag-work siya sa ibang bagay, pero hahaba na to pag in-explain ko kung paano siya mag-work. So, try nyo na lang na wag gawin yon. Pero, kung susolusyonan ko siya, kung gusto ko nitong color ng wall na to, ipipaint ko na lang yung wall color dun sa ceiling. Yun yung solution. Pero, dun tayo mapupunta sa mistake number 6. Dahil, yung mistake ko na isa is yung wall color. Hindi ko ikikip yan. Walang mali sa kanya, personal preference ko lang, pero ang mali ko doon is, di ba tinuturo ko lagi sa inyo na pag maglalagay kayo ng wall color, i-test nyo muna, make sure nyo na okay sa lahat ng shades, sa lahat ng lighting. Hindi ko yun ginawa dito. Pumunta lang ako sa store, hindi ako naghanap sa custom, naghanap lang ako sa ready-made. Pwede na yan. Dahil gusto ko lang ng parang fresh, na hindi sobrang puting-puti, medyo warm gray, na light, ganyan. Ang napunta, masyado siyang yellow tone, masyado siyang creamy. As in, ayoko siya. Nagsama mo si Yusef sinasabi, go on na, move on sa sinasabi mo, hindi na interesting. Pero hindi, like, okay, gawin natin interesting. Kapag kukuha kayo ng mga wall na paint, ganyan, testing nyo muna, make sure nyo na gusto nyo. Dahil ayoko siya. Dahil ayoko siya. Anyway, yun yung mistake number 6. Pero oo nga pala, acknowledge muna natin yung ating bagong office nook. Nakita nyo to, sobrang cute ng mga shelf ko dito. Hindi pa to final, naka-primer pa lang to, wala pang final color, wala pang final design. Pero, nga magulo, wala pang final color, wala pang final design. Abangan nyo, nasa next video yung magiging design ko dito, design plan. Na-excite na ako doon, pero pinagmamadali na ako ng cameraman ko. Alika dito sa mistake number 7. Diyos ka! Mistake number 7. Okay, sobrang love ko nitong kitchen na to. As in, sobrang yung cute lang niya. Di ba? Nakikita niyo naman. Nakikita niyo talaga. Pero, isa sa mistake is itong counter natin. So, hindi... Ang pinagawa ko kasi dito is, luma na kasi itong tiles na to. As in, wala, luma na dahil nga matagal na tong apartment na to. So, pinapaint ko siya ng epoxy primer with epoxy paint. Which is, wala akong problema dun sa paint na yon. As in, okay magpa-paint ng epoxy primer, tsaka paint sa tiles. As in, okay siya. But, ang naging mistake ko is, dahil luma na to, hindi ko pina-grout, hindi ko pinamasilya yung mga lubog-lubog na ganyan. So, lahat ng dumi, sumisiksik sa ganyan, ang hirap linisin na, no. As in, nakakainis, nakaka-annoy siya. So, for the next makeover, papatiles ko na to ng bago. Wag na akong mag-arte-arte. Bibili na lang ako ng tiles na mga 60 by 60. Yung malalaki na para wala masyadong mga grout, ganyan. And then, mistake number 8, final mistake is itong sink namin. Okay, kasi
dahil nga luma na to, yung original sink dito is luma na, mukha nang madumi, mukha nang luma, ayoko, gusto ko lang ng fresh na sink. So, bumili ako ng sink na hindi naman kamahalan dahil nga rental lang to, pero decent. Supposedly decent dahil hindi rin siya sobrang mura ha. Tapos, ewan ko, for some reason, itong sink na to, lagi lang siyang mukhang luma rin. As in, ang gross. Hindi ko alam kung bakit siya ganyan. As in, no, parang, sana hindi ko nalang pinalitan kung magmumukha rin pala siyang luma. Sayang lang. So, ito yung pinag-iisipan ko kung magagawan ba namin ng paraan na malinis to. Papalitan ko ba to sa next makeover? Sorry. Papalitan ba namin to dun sa next makeover o hindi? We'll see. Abangan nyo na lang yan. Pero, ayun. Yun yung mga mistakes natin. Meron pa ba? Meron ka pa bang mistake na naiisip? Ano ba? Pero ang cute niya. As in, super excited na ako dito sa next makeover natin na kung ano yung gagawin natin dito. Abangan nyo dahil dito magiging minimalist. Maraming magiging kulay dito. Maraming magaganap. Madaming magaganap. I super love it. Ilang minutes na yung video? 25. Sinungaling? Ilan? Nakalagay, 11. Uy, 11 minutes! So, yun yung aking 8 mistakes dito sa pag-makeover nito. Tsaka kung ano yung mga gagawin ko nga paraan para hindi na ako mainis dun sa mga pagkakamali na yon. So, yun lang. Hopefully, meron kayong natutunan dito sa video na to. Hopefully, wala lang. Na-appreciate nyo tong no-cut video na to. Na-stress ako! Pero mas madali itong i-edit. Anyway, yun lang. Thank you so much. Until next time. Bye! Di mo sama ka. So,